Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Para sa mga makabagong bayani ng bansa, nagbibigay impormasyon tungkol sa mga OFW sa buong mundo. Atin silang kilalanin dito sa Radio OFW. Kasama sina Hana Senieres, Gemma Gumamela. Makikipagtalakayan sa ating mga kababayang OFW tuwing Lunes hanggang Biyernes mula alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Radio OFW dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tsahtsahin mo, baby! Ang programang sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa ating kapaligiran. Naghahatid ng mahahalagang mga balita at una ang public service. Tsahtsahin mo, baby! Kasama si Jimmy Morato. Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pangunahing balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Lapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan, ihahatid sa inyo ni Percy Lapid. Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Lapid Fire. Samahan si Percy Lapid dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Programang tagapagsiwalat ng katotohanan, kakampi ng inaapi, tagapagtaguyod ng katarungan, kakampi! May paninindigang walang kompromiso, kakampi! Kasama si Bernard Da. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by H-Rai Media Pro Incorporated. DZRJ, H-Rai Media, and PTV4 present Insider Exclusive, untainted, unbiased, the truth, latest news development straight from the newsmakers. Hi! Hello! Ray Langit po. Welcome back. Minsan pa nagbabalik kami mga kaibigan back to where the action is dito sa ating Insider Exclusive Kapihan. Tayo po yung napapanood sa pamamagitan po ng PTV4, napapakinggan sa pamamagitan po ng DZRJ 810 kHz at gayon din po sa YouTube, gayon din sa Facebook at saka streaming worldwide. At mga kasama natin mga kaibigan ng ating mga katoto, ating mga kasamahan sa media, sa pamamagitan po ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Metro Manila Chapter at gayon din po ng ating mga alay networks and stations. Sa kalampre po ni Press Secretary Martin Andala, sa kalampre po ni Secretary Ramon Jacinto, Presidential Advisor on the Economic Affairs and Information Technology, would like to welcome you once again. Ang magiging guest natin ngayong araw na ito mga kaibigan ay unahin natin, of course, ang representative ng DOST. Ito ang Department of Science and Technology. And pero ang nirepresent po ninyo, hindi lang po itong DOST, ano po? Kasama rin po ang Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology. Marami ang nasasakupan po ninyo. We'd like to welcome you rito po sa ating exclusive interview ngayong araw na ito.
Magandang umaga, Ray, at sa lahat ng inyong mga tagapakinig. Actually, ang Philippine Council for Industry, Energy, and Emerging Technology, Research and Development is part of the DOST family. We belong to the Okay. DOST. DOST is the department. We are one of the agencies of the DOST. Okay. Welcome po. And mamaya mga kaibigan, ay makakasama rin po natin ang isa pa nating guest. Later on will be introduced and will be acknowledged properly sa katawan po ng representative naman ng PIDEA, no? Ng Drug Enforcement Agency of the Philippines. Sa pamamagitan po ni Director General General na PNP, ito po ay si General La Peñas. Okay. And pakilala ko rin po sa inyo ang mga kasama po natin ron sa ating media panel. Ito pong sina KBP Metro Manila Chapter Board of Director Eli Saludar at saka DCRJ Representative Jerry Cornejo. Sila po ay narito sa ating media panel. To start with, alam ko ninyo, I was taken aback actually noong ibalita ko last week na mag-e-ending na ng Feb mismo itong ating Project NOVA. Ano ito? Is this good or bad? Para lang po may paliwanag natin, ang Project NOAA is a project which started earlier pa, siguro mga 2010 and 2011. And its objective is to develop certain tools and skills. And pagkatapos po ito ay maililipat sa isang organisasyon na katulad ng Pag-asa, who is mandated to give warning. So, ang NOAA po ay masasabi natin hindi naman parang pinapatay, kundi bagkos ito ay ililipat ang kanyang mga function sa Pag-asa. Alam po rin yung engineer role, medyo natanong ko lang po ito dahil I was in a quandary kung alin ang naging problema. Ang sabi ko, napakaganda nitong Project NOAA and itong objective nila para doon sa ating intensyon na early warning sa ating mga mamamayan, lalo na pagdating po sa mga kalamidad. But apparently, nabasa ko yung cutting ng budget na nagsuffer daw ang mismong Project NOAA na tinamaan po sa pagkakat ng budget, kaya't hindi maipagpatuloy rin po. Wala po tayong sinasabing cut in budget. Ang sinasabi po natin, ang project po is supposed to end February 28 as planned. Meaning, lahat naman po ng project mayroong beginning and end. So at the start, alam nila kung kailan sila matatapos. At after that, ang expectation ay mailipat nga yung mga skills sa dapat na ahensya. Kung kaya, ang ginagawa po natin ngayon is to support the transfer of these skills dun sa nararapat na agency. Hindi na naman po about kakulangan ng budget, but all projects have to end and evolve into siguro sabihin natin lahat naman ng output ng research and development either magiging public good para sa service ng gobyerno o kaya naman ay magiging product na pwedeng i-commercialize, makita natin sa market. So ganun po ang role ng DOST. Suportahan ang mga research and development projects at pag natapos na po ito, ay magamit ng public, ng organisasyon, ng mga may interest na mag-commercialize. Yan po ang ating mandato sa DOST. I-recognize po namin kami nasa media. Alam na alam po namin kung ano po ang napakagandang role na ginagawa po ng DOST in the advent of what happened dito sa Surigao, lalo na kapag ang pinag-uusapan po natin ay kalamidad, ano po? Be it earthquake, typhoon, floods, etc. Na-accomplish po ba ng DOST, specifically ito pong Project NOAA, ang intensyon na ikabit natin ang bagong gadgets, facilities, doon sa target nating 300 river areas in the country para magkaroon po tayo ng proper monitoring. Tulad po halimbawa noong sensor na ikakabit natin supposedly sa level ng water. Likewise, yung automated
na gadget ay kakabit din po natin mismo sa pag-measure. Lalo na kapag mayroong mga typhoons. And ito yung napakagandang project po ng Project NOAA. Tama yan, Ray. In fact, if I may explain a little bit, maraming components ng Project NOAA. Unang-una, kailangan natin ng data collection. Kasi yung data manggagaling sa sensors na nababanggit nyo, mga rain gauge, mga water level sensors, at marami pang iba na kung saan ito nakakolekta at dadala sa isang centralized system na magiging accessible para i-process into information, into a form na madaling maintindihan ng public para mabigay ng warning. Katulad halimbawa ng impending flood, ang gusto natin halimbawa ay mabigyan ng mga lead time ang mga nasa community ng mga 6 hours para makapaghanda o kaya ay mag-evacuate kung kinakailangan. So, yun po ay in place na, kaya nakakapagbigay na po tayo ng warning. Hindi ko lang eksakto alam kung ilan na ang mga nailagay natin, mga rain gauges, mga water level sensors, but these are installed in the various river systems para kolektahin at ibato sa isang central system na magpaprocess ng data. Dito po ay siguro masabi natin hindi lang yung 2 o 3 ahensyang tulong-tulong na gumagawa sa project para mapaputi natin ang pagbibigay ng early warning system, early warning sa ating mga communities. Yes. Yeah, I know for a fact na ito po'y collaborated sa Pag-asa at saka rito po sa PHIVOLCS. I wouldn't know if you are in a position to answer this. Ang alam kong target po for 2017 na budget po ng DOST ay something like 30 billion for 2017. But apparently, ang nakarating po at ang na-approve ay 19.173 lamang. Ano po ang malaking difference in terms of your projects on advancement sa ating science and technology? Considering na ang difference yan 11 billion din po, malaki po ang doon sa inaasahan natin. Natutuwa po kami at ang pinag-uusapan na po natin ngayon ay billion. No, ako'y una pa lang napasok sa DOST, mga million na po pinag-uusapan project. Yes. And I think it's a good move from the government side na-recognize na ang importance ng ating science and technology projects. Kung kaya yung pong kakulangan yun, I think we have some flexibility naman to make sure yung urgent muna at saka mga priorities ang dapat bigyan natin ng pondo. One of the, I understand, priority dyan ay yung sa modernization ng Pag-asa. Meron po tayong modernization law na kung saan ang Pag-asa will get a lot of the share or big share of the budget. Kung kaya po mapapaunlad natin o mapapaganda pa ang serbisyo ng Pag-asa. And mapunta po tayo, engineer, doon po sa mas little bit urgent at saka serious. No? Speaking of Pag-asa and PHIVOLCS, dito po sa Surigao, as reflected sa mga reports, doon sa naging magnitude ay umabot po ng 6.7. Ano po. And right after po ng incident dito sa Surigao, ay biglang pinag-usapan po ang hinggil po rito sa ating West Fault. And nababanggit in our lifetime, posibleng mangyari daw po ang something like 7.2. Attributed po sa statement na nanggaling po sa PHIVOLCS mismo. Magnitude of 7.2. May matira pa ho kaya sa Metro Manila kapag kaganyan ng hindi ba ho ito alarming sa ating mga mamamayan? Ray, hindi ako ang expert sa bagay na yan. Subalit, ang ginagawa ng PHIVOLCS at ng DOST ay bigyan ng tamang impormasyon ang public na kung sakasakali ito ay mangyari, ay handa ang public at iba pang ahensya. Kumbaga, senaryo kung sakali, Yes. anong pwedeng gawin? Kaya yun yung ating... pero sabihin natin, kailan mangyayari yan, gaano kalakas talaga yan, hindi po natin masasabi because wala pang talagang technology para ipinpoint kailan at gaano kalakas ang isang lindol. Dahil kasi yung pinaliliwanag po nila, ito'y hinug na raw po sapagkat after 400 years na nangyari po ito, ay maring
maulit po rito sa ating lifetime. Tama po, pero ang time scale nila ay 100 of years. Pero kung exact day, month, baka mahirapan po tayo, or year, even year, mahirapan pong ma-pinpoint yan. At yung intensity, hindi po natin masasabi. Sa ngayon, wala pa po sa, ang pakalam ko, sa buong mundo na kapag-predict ng occurrence ng isang earthquake. May katanungan po ang ating panelists from the media side. Nakasamahan po natin, narito si Ginoong Eli Saludar. Mr. Eli, you're on. Yeah, good morning po, Engineer. Good morning. Balik po tayo sa Project NOAA. At alam naman natin ang programa ay para po sa yung disaster prevention and mitigation. So kung matatapos na po ang project, ay kaya ho bang maayos po ito ng mismo ng pag-asa? Kasi importante po, sa mga nakaraan may mga kalamidad na hindi po handa, lalo na po ang publiko at iba pang mga kinaukulang agencies. So, paano ho ito? Bakit po kinakailangan na tapusin ang project? Ang ganito po, nabanggit ko po kanina na lahat ng project may beginning and end. Ngayon, we are considering some extension para tapos po yung pag-transfer ng mga skills sa Pag-asa. At handa naman po ang Pag-asang tanggapin ito. Nabanggit ko po na merong isang law, yung modernization law, na kung saan magkakaroon ng malaking budget ang Pag-asa. So we believe that this is the right move for the government. Apo. Ngayon, yung group naman na gumagawa ng mga tools sa Project NOAA, I think they can also be part of the team who will join Pag-asa. Apo. Pero, follow-up po. Totoo ba na ang talagang dahilan, budget po? Hindi. As I mentioned, a project has a beginning and end. Okay. So, at the very start, alam na po natin magtatapos ang isang project. So, may deliverables din po ang project. After that, tapos na. Nagkataon siguro na hindi pa na-deliver ang ibang dapat na may deliver, which is the transfer of the skills and technologies and tools. Kaya po binibigyan natin ng pagkakataon. So yun po, nag-i-evolve talaga ang mga project. After the end, then bagong project naman or something higher than what we can do to refine or siguro mas maganda pa. Hindi lang NOAA, but ang lahat ng pumunang project ay binibigyan natin ng katapusan para sa mas malaki pang bagay. Mga kaibigan, ilan pang questions coming from our media panelists. Sa inyo, standby ka lang, Mr. Jerry Conejo. Babalik po kami makalimutan po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Ito ang DZRJ 810 AM A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Kasabay ng pagtilaok ng manok, mapapakinggan na ang inyong tagapanggising sa umaga, si Mr. Aksyon Oro mismo, Gani Oro. Gani Oro. Kaya't pagsapit ng alas 6 ng umaga, buksan na ang inyong radyo at itutok sa DZRJ 810 AM para mapakinggan ang ora mismong balitaan. Si Gani Oro sa Balita Oro mismo. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga, dito lamang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang umaaksyon at mas maaasahan, walang kupas na serbisyong publiko. Ihahatid sa inyo ni Angelo Almonte at Tates Gana. Serbisyo publiko. Subaybayan tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pakinggan dito sa DZRJ 810 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pangunahing balita at impormasyon na dapat ninyong malaman, mga kabulukan, pasisingawin at isisiwalat sa Lapid Fire. Makabuluhan at makatotohanang komentaryo para sa kapakanan ng bayan. Ihahatid sa inyo ni Percy Lapid. Lunes hanggang Biyernes, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi sa Lapid Fire. Samahan si Percy Lapid dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.
ang sandigan ng mga nangangailangan, tiwala sa kabataan, karamay sa pagbabagong buhay. Sa anumang laban, ito ang inyong kasangga. Kasangga mo ang langit. Kasangga mo ang langit. Kasama si Ray Langit. Lunes hanggang Biyernes, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa DZRJ 8:10 AM. 8 Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by 8 Try Media Pro Incorporated. Welcome back to Insider Exclusive. We're back once again. Balik po tayo mga kaibigan, back to where the action is. And napapakinggan po tayo sa pamilya po ng DZRJ 810 kHz live at napapanood po tayo sa pamilya po ng PTV4. Likewise sa YouTube, Facebook, and streaming worldwide. Pakilala po namin mga kaibigan ng isa pa naming guest sa araw nito. We are privileged to have a man of the hour, so to speak. Alam po niyo mga kaibigan, sila po ngayon ang iniyatang sa kanila ang malaking responsibilidad hinggil po sa pagpapatuloy po doon sa pakikibaka hinggil sa illegal na droga. Narito po ang head ng PIDEA in the person of General Isidro La Peña. Welcome po dito sa Insider. Maraming salamat Ray at saka sa lahat ng mga nanonood sa programang ito ng PTV4 at saka dito sa Kapihan, dito sa programang Insider. Opo. Thank you. Bago natin ipanaut po ang ilang pang mga katanungan, meron pong follow-up question coming from our media panel para po kay Engineer Raul. Go right ahead, Mr. Cherry Cornejo. Yes, Director Raul Sabularse, Jerry Cornejo po, DZRJ. Gusto ko pong malaman kung ano pong ginagawa ng DOST ngayon tungkol sa alternative fuels because this is something that's very important. I mean, our fuel bill is rising. So, kamusta po? Meron po ba tayong project sa mga, because before I know you had a project regarding electric cars, e-cars, e-transportation. Ano po ang progress dito po sa area na ito? Marami po tayong mga projects na nasuportahan na at patuloy pong tinitingnan po ng DOST ng mga alternative transport. Una-una, kung fuel pong pag-uusapan, meron po tayong biofuel na sinuportahan ng mga nakarampa para maihalo ito sa gasolina at saka diesel. So meron na po yan and nakatulong po tayo para magkaroon na ng 10% mix ng alcohol sa gasolina at saka sa diesel din ay meron ng 2% blend biodiesel. So sa ibang alternative modes of transportation not using fuel, mga electric, ay meron po tayong sinuportahan ding mga projects sa electric transport at saka mass transport, katulad halimbawa ng meron tayong tinatawag na elevated o kumbaga parang nasa itaas na transport system na kung saan hindi makakasagabal sa mga nasa kalsada. So that's one. And then we also are helping Di ba yun ang plano nyo sa UP Partnership? Yan po ay sinubukan po natin yan sa UP. Ang kailangan po ngayon ay magkaroon tayo ng magandang lugar na kung saan ito ay talagang masusubukan ng gusto na. Sir, one more thing, one follow-up lang po. Very important is that pinipredict po nila na eventually all cars will be electric, hindi na po gas-driven. Dito po sa ating bayan, I mean, is there any projection from the DOST when this could possibly happen? When a significant number, hindi naman po majority, let's say kahit 30% or more ay magiging electric na po at hindi po driven by combustion engines? Sa ngayon po, hindi ako makapagbigay ng isang maliwanag na projection dyan. Subalit, dapat itong pag-usapan ng DOE, who is responsible for the energy side, yung fuel, at ng transport department natin, kung saan kailangan din may mga regulasyon. Nung una po, for example, mga
may mga dinevelop tayong local electric vehicle ay problema po, paano ho ba ito i-rehistro? Dahil kung kailangan ng registration, wala daw makina, paano ba ito? So pinag-uusapan po yun ng mga ibang departamento para maging isa ang pronouncement para sa ating sabihin natin electrification ba ng mga vehicle. Palagay ko naman in due time ay darating po yan. Thank you, sir. Mga kaibigan, dumako naman po tayo sa ating isa pang guest, si General La Peña. General Sir, yan na monitor po namin na talagang no let up ha. Tuloy-tuloy, makalipas po ng Davao, ng Talisay, Cebu, Pasig yata. And mostly sa mga nahuhuli ay hindi lamang po shabu, may marijuana at ecstasy. At ang isang nakakall po sa attention po namin sa media, may mga minors. Bakit ganun po sa tingin ninyo? Ba't sa reading ninyo may napapasamang 17 years old and below? Yes, Ray. Yung ang PIDEA, as provided by law, will implement or cause the effective and efficient implementation of the national drug control strategies, which will include yung law enforcement, control, and prevention. Now, you mentioned of the minors. Andoon sa prevention aspect yan. And ito yung pag-conduct yung ng mga preventive education, advocacies para at the early age of ng mga kabataan natin, alam nila yung ill effects of drugs para makaiwas sila sa paggamit ng droga. Itong mga drug syndicate kasi sa pag-propagate ng kanilang negosyo, they practically try to get anybody into the business, yung paggamit ng droga, at kasama na yung mga minors. At ito yung mga minors na hindi nila alam kung ano yung epekto ng droga. Initially pinapalibre pa nga yan konting shabu lang. So paggamit, they feel good. So pag inulit yan, then okay pa rin. Masarap ang pakiramdam And then, pag nakatry yan ng mga 4-5 beses, sila na ang maghahanap ng droga. So that's how the syndicate do it. That's why ang isa sa mga advocacies in the demand reduction aspect is yung preventive education. That's why ang malaking role diyan is yung Department of Interior and Local Government and the Department of Education. At ito yung ating yung mga ahensya ng gobyerno who are doing their part also, but I think that it has to be intensified some more. So ganun po, that's why may mga minors tayong mga nalululong sa droga. Kung ang mga adults po ay nasa legitimate jail, paano ito? Tineturn over natin sa DSWD, mga minors? Yes, yung mga minors has to be turned over to the DSWD. And then, of course, meron yung tinatawag na yung rehabilitation, yung voluntary as well as yung compulsory. At kung may yung mga madiscover na gumagamit niyan at they can still be rehabilitated through the community-based rehabilitation centers, then they will go through that. Yung mga medyo yung mataas na ang paggamit ng droga, those who are addicted to drugs, then that has to go through the compulsory rehabilitation. Then they have to go through the rehabilitation centers. Meron po akong isang medyo sensitive na area na itatanong sana sa inyo, General. You are in the position, of course, to answer this. Pero kung ayaw ninyong sagutin, okay lang po ito. Meron pong study and ginawang investigation ang PIDEA. At apparently, after nung inyong validation, ito po ay naisubmit sa ating Pangulong Duterte. Ang tinutukoy ko po rito yung 3 pangalan po ng mga kongresista. And apparently, ayaw pong ilabas ang mga pangalan po ng mga kongresista at
kahit anong pilit pong gawin ng media rito kay Speaker Bebot Alvarez, ay ayaw niyang i-divulge. But lately, yung tatlong yun ay naging dalawa na lamang po. At ang sabi, ang isa raw po ay na-check na hindi po tama at accurate yung pagkakasama ng kanyang pangalan. Ang first question ko po, PIDEA po ba ang nag-check again sapagat knowing na kayo po ang nagsabit ang mga pangalan sa Pangulo, not mentioning the name of the congressman, pero kayo po ba ang nag-revalidate para mawala po ang isang pangalan? Well, PIDEA do the consolidation ng mga reports na ito. It comes from the different intelligence agencies of the government. And then this go through a validation, interagency validation at the regional level. Kasi nanggagaling yan sa mga units namin, and then this is validated. Interagency validation. And then yung resulta niyan is submitted to the national office. And then there is another interagency validation at at the national level. And itong report na ito is submitted to the President. Yes. And then before it, we do it every quarter. When I assume as the Director General of PIDEA, we did it every quarter. But now we do it monthly. Yung pag-validate, pag-update nitong list na ito. And those who will be found to be doing it as a newcomer or new names, then they will be included. Ngayon, yung mga anduro naman na huminto na doon sa kanilang mga ginagawa, then they become mawawala rin yan. Or those who have been apprehended or those who have been subjected to rehabilitation, then mababawas yung mga pangalan nila sa watch list na yan. For example, in last year, we have arrested about mga 27 personalities, and most of them are in the watch list. So once na accounted na ito, then they will be mag-indicate doon sa list na yun na kung na siya, apprehended, now in jail, mga ganon. Yeah, in other words, Puro namatay, Director, kayo rin po ang nagre-validate. Inuulit po ninyo, inuulit nyo. It's interagency, Oho. not just me, not just Hindi ba PIDEA. ho practice na po pwedeng independent, aside from NBI, PNP, and PIDEA, na merong isa pang private organization na po pwedeng mag-revalidate doon sa status ng isang personality? Mas effective, mas maganda pag it is an interagency, because there is such a thing as cross validation. So hindi lang yung mga reports ng mga agents ng isang agency, but it has to be checked with the others. With the other reports or information in the other agency. That's called cross validation. So kinukonfirm po rin nyo ngayon, Director, na talagang sa inyo galing po yung panibagong findings para mawala po yung pangalan po ng isang congressman? I submit my report to the President. Now, whether the President, yun yung list na Originally tatlo, niya. ngayon dalawa na lamang po. Well, I don't know about that. Hindi ko naman itatanong sa inyo kung sino nalaglag doon sa tatlong mga congressmen. As I've said, I don't know. Yeah, okay. I cannot. You know, the content of that list is classified. Yes, And highly I classified. cannot comment on that one. Oo. Dahil kasi, kaya naitanong ko ito, yung naging reaksyon ni Speaker Alvarez doon sa ilan sa mga nagko-cover dito sa Congress, may mga reporters din po kami roon, kaya ayaw niyang i-divulge yung mga name, kahit na alam niya kung sino-sino, dahil hindi pa raw final yung findings ng PIDEA. Kaya inihintay pa nila. Kaya I'm in a quandary kung sa inyong grupo rin ang umuulit na nag-iimbestiga o meron pa silang inihintay na another agency. Dahil kasi yun ang kanyang katwirang post media. Ang sinasabi niya, hindi na ma-share sa public dahil hindi pa ho final ito.
Well, as I've said, PDEA submits the list to the President, and that list is a product ng interagency validation. Wino-workshop namin yan, and then that's the one that's submitted, and then we do it monthly this time. So, yung mga andoron sa listahan na yon, sa mga susunod na listahan, pwedeng mawala, malalaman din kung bakit nawala doon. Opo. Ganyan. And then, yung iba naman, madadagdag sa next na list because of the new information that came in, and if it is validated by other agencies, then they become part of the list. Ang DOST po ba ay hindi tinat para gumawa ng isang gadget na makatutulong po sa PDEA para ma-confirm once and for all itong mga afflicted dito po sa droga? Wala pa akong nalalaman na merong request ang ibang ahensya sa DOST. Ang alam ko po ay mga standard naman ng mga methodologies niyan, o kaya kailangan lang pong sundan ang mga protocol. Merong accurate, mas expensive, mas matagal, meron namang mas mabilis at practical, sabi nga po. Okay. And kanina po, i-follow up ko lamang po yung naudlot na katanungan hinggil po rito sa UP partnership po ng DOST. Ano po? Yeah, because I saw the prototype ng dapat na tumatakbo na rito sa area ito ng Katipunan, area po ng University of the Philippines. Napakaganda po ng presentation noon at I was a witness to that. And ang laki po ng savings ng gobyerno natin, 3 times kaysa ron sa mga ini-import po nating klase po ng mga vehicles. Ano po? Bakit po hindi prosper po ito, naging ordinaryong academic exercise na lamang po ito? Buti naman, Ray, na nakita nyo, na-experience siguro yung kung paano mag-perform yung ating mass transport na elevated gawa ng Pilipino. Kaya dahil locally made ay mas mura ito, subalit marami po tayong dapat i-considera kung ito na i-deploy natin. Marami pong stakeholders. Hindi lang po technology ang kailangan natin yung social aspect ng acceptance ng pag-deploy na isang technology. At kung may mga apektado po, at ay kailangang pakinggan din natin ang mga boses nila. Kaya yung ang isa sa mga ginagawa namin at the start of the project ay kailangan we have to listen kumbaga sa mga stakeholders. Ito ba ay makakasagabal o makakatulong sa inyo? Makaka-apekto ba ito sa inyo mga hanap buhay? Ano po ba ang makakabuti sa ating lahat? Kung kaya po yan ay pinag-aaral ng mabuti. Ang isa pong maganda sigurong gagawin ngayon ay humanap ng tamang lugar para dun sa ganung teknolohiya. Subalit makakamura po talaga kung locally made. Naalala ko po yung naging comment po ng dating Pangulo. Ang sabi niya nung sumakay siya, medyo bumpy at dapat ma-improve yung area niyan. Buti naman na experience niya. Kailangan i-refine talaga yan. Yes. Dahil unang version yan, sabi natin ay hindi pa ganun ka-refine yung technology. But we're moving towards that. May katanungan tayo mga kaibigan na magagaling naman po sa ating media panel. Here si Mr. Jerry. Come back. I'm Jerry Cornell, sir, from DZRJ 810 AM, and this one is directed towards Director General Sid La Peña of PIDEA. Congratulations po sa 548 personnel ng PIDEA who tested negative for the use of drugs. Paano po naman yung among the 548? Have you tested or do you know of anyone among them who might be protectors of drug traffickers or drug traffickers themselves? Paano po naman yun? Kasi dalawa pong problema niyan, di po ba? Yung pong mga gumagamit ng droga, of course, that is a big problem. But secondly, maybe this is a bigger problem, those who protect drug traffickers. In other words, bago po siguro mag-raid, alam nyo naman, nangyayari ito noon, wawarningan na po nila. Yung mga kaya palpak yung raid. Ano po naman ang ginagawa ng PIDEA tungkol dito para ma-weed out po yung talaga mga bad elements, yung talaga mga drug protectors in your ranks? Well, we have a continuing cleansing program sa PIDEA. And we have yung counter-intelligence effort sa PIDEA rin.
And of course, meron yung mga cases na nami-mention yung pangalan ng mga PDEA sa mga payola. And we deal with them very strongly. In fact, yung mga may nabanggit na mga pangalan sa isang case doon sa Nero, sa Negros Island Regional Office. So immediately I relieved them, and they are now undergoing an investigation. And we are very strong on this one. Pag we cannot afford a PDEA or 2 or 3 agent na gagawa ng ganyan at bring the name of PDEA down the drain. We will not allow that. Okay, so wala pa pong, I mean, aside from that one case, wala pa po kayong talagang nahuhuling talagang drug protector po, pinoprotektahan yung mga traffickers? Well, actually, meron na kaming mga cases ongoing. In fact, may na-dismiss na kami. Sir, sir, one more thing. Yes. I always hear that pagka nagkamali ang isang government official or else kahit sa inyo po, directly sa PDEA, dismissal. Ano ibig sabihin nun? Dismissal, goodbye, or may kaso? Dismissal, goodbye. Wala pong went kaso. through, that went through the yung legal processes na. Meaning, nagkaroon ng investigation, mayroong formal charge against you, and then found guilty, then you will be meted the penalty corresponding to the offense, and that is dismissal. For drug test, yung mga involvement sa mga activities on illegal drugs. So hindi po wala pong criminal offense na ikukulong po yung mga nakitang lumalabag sa batas sa inyo, sa PDEA? Pag found, if so warranted, then they will be also charged. But immediately, ang action namin yan is go by the administrative, because that is probable cause lang yun a reason to believe. And when I have the reason to believe, I dismiss them. Okay. Maya-maya mga kaibigan, tatanungin natin si Direktor hinggil po rin sa pangalan ng isang businessman, a very prominent businessman na recurring ang kanyang pangalan. Bagamat wala namang warrant of arrest at sinasabing yung we presume somebody innocent until proven guilty or otherwise. At ito ay tatanong natin makalipas lang po ng ilang paalala. Stay tuned. Insider Exclusive will be right back. Ito ang DZRJ 810 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang tagapagtanggol ng lipunan, tatalakayin at hihimayin ang mga anomalya sa pamahalaan. Kasama si General Sammy Sir Chip Pagdilaw. Sir Chip, reporting for duty tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Sir Chip, reporting for duty dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang umaaksyon at mas maaasahan, walang kupas na serbisyong publiko. Ihahatid sa inyo ni Angelo Almonte at Tates Gana. Serbisyo publiko. Subaybayan tuwing Lunes hanggang Biyernes, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Pakinggan dito sa DZRJ 810 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga napapanahon at nagbabagang impormasyon. Balitang tanghali. Ihahatid ni Ray Langit 30 minuto ng mga rumaragasang balita. Alas 12 hanggang alas 12:30. Samahan si Ray Langit tuwing Lunes hanggang Biyernes. Dito sa DZRJ 810 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. Welcome back to Insider Exclusive. Back to where the action is. Balik po tayo mga kaibigan sa ating Insider Exclusive kapihan At kasama natin ang ating mga guests at mga kasamahan sa media dito po sa Metro Manila.
na napapanood po sa mga video po ng PTV4, napapakinggan sa mga video po ng DCRJ at gayon din po sa ating mga streaming worldwide. Ituloy ko po yung aking katanungan at pagkatapos ay kukuha po tayo ng isang katanungan mula sa audience. Ano po, Direktor? Ito po ay recurring, if I'm not mistaken, sinubaybayan po namin. Noong 2000 na-implicate ang pangalan niya. I wouldn't know kung siya po ang mismong reflected sa listahan ninyo o namesake o kapangalan dahil common naman ang pangalang Peter Lim. Ano po? Pero nakarating po ito sa Malacanang listahan na mayroong pangalang Peter Lim. Nakarating po sa House of Congress na inimbestigahan na mayroon din pangalang Peter Lim. And yung Central Visayas director po ninyong si Director Ruiz ay naimbestigahan din nila. Ano po ba ang real score dito as far as PIDEA is concerned? Well, Peter Lim, as yung nakita natin, he is the one in the list. The investigation is still ongoing pa rin. At is being conducted by the Department of Justice, NBI. And then may kahirapan kasi ang pag-imbestiga ng mga personalities na ganyan, Ray. Then because with their status, practically they are able to conceal yung kanilang mga ginagawa, yung mga evidences, they cover their track. And then, kaya it will take a little time. So, but there is an effort. And then, as I've said, it's not just like the ordinary yung street pushing na right there, ma-aristo mo muna, may dalang shabu. This one, they do not do that. Yung transaction nila, ginagamit nila cellphone, and then yung mga bayaran through the bank transfer, and all of these are all done by electronic technology. At may kahirapan. Kaya nga, yung isang request namin sa Congress, sa Senate, is the amendment of the anti-wiretapping law para that will help us sa Sa US, ginagamit na po ngayon yung wiretapping. Yes. Laban po sa mga terrorism. Correct. Ginagamit po nila. Okay. And dito din sa atin, terrorism, kidnap for ransom, but we want to include the itong anti-illegal drug cases sa exemption sa anti-wiretapping law na yan. Mga kaibigan, kukuha ho tayo ng question galing po sa ating audience. And kindly identify yourself and your representation. Pakibasa lang po yung question sa ating microphone, please. Hi, I'm Haneen Kaluwang, and I just want to ask po, directly to PIDEA, General La Peña. Kasi po marami pong nakakonfuse na tao, Sinasabi nila, pag mahirap ka, namamatay ka agad. Tatanong ko po tungkol sa drugs. Pag mayaman ka, may protector ka, so hindi ka namamatay agad. So, is that true? Well, maybe you are referring to yung mga nangyayari na mga namamatay na related to drugs, no? Yeah. Well, let's classify yung mga namamatay sa drugs. There are those that were killed because of legitimate operations. At when there is an operation against a syndicate or yung in a buy-bust operation, may armas yung drug pusher, then that firearm carried by a pusher or a criminal is meant to be used against anybody who comes in their way. That's why the law enforcer have to act to protect themselves and the lives of their companions. So those are those that were killed in legitimate operation. At I think there are more than 2,000 na ganon.
And then the other, yung sinasabi mo, maybe is yung mga unidentified. Ang term na ginagamit dyan ng kapulisan natin is yung death under investigation. Well, the police, the PNP have been successful in the solution of these cases, in some of those cases. But there are those that are still are under investigation. But I would like to cite an example, yung case nung isang sasakyan that went through a checkpoint, armed, there was a firefight, namatay yung tatlo. But the one that is significant there is doon sa sasakyan, nung sinerge yung sasakyan, may isang katawan doon na nakabalot, naka-tape. And this is a typical example ng isang cleansing ng ranks ng mga drug syndicate. Ito yung mga they suspect na nagbibigay na ng information sa otoridad and will work against the syndicate. That's why they started cleansing. Even actually, there are those that happen. Even the Duterte administration assumed office. At saka the other one is yung case doon sa Antipolo. It happened, actually this was brought up during yung Senate hearing na sinasabi na this is a case of extrajudicial killing. Well, if you remember, if you watch that Senate hearing noon, it was good na yung anak na-record niya yung conversation, yung text messages ng parents niya, a couple. Sinabi na if hanapin ninyo ako, ang kausap namin ay si ganito, police, SPO1, ganon. And he identified. And so, nawala yung dalawang couple. And then, true enough, they went missing. So itong mga pulis na ito, promptly they were arrested by the chief PNP, General De La Rosa. And then this is a typical example of rogue cops, yung mga unscrupulous na mga pulis. These are the ones those who engage in illegal activity on drugs, who sell. Ang ginagamit nila itong mga civilian sa pagbebenta ng mga droga. And so noong paupo na si Mayor Duterte, the president, they started killing yung mga ginagamit nilang mga tao sa pagbebenta. Because they know na ito yung mga tao ginagamit nila can be the witnesses against them later on, or could be the source of information that can be reported to the hierarchy ng PNP, which will be acted upon against them. That's why they started killing yung kanilang mga tao. And these are the most of these killings that are happening na unidentified. But again, the PNP is still on it because these are crimes that has to be investigated. Yeah, last 2 minutes. Pero makibigyan, nabuta tayo ng oras. And finally, dako na po tayo rito sa Q&A. Ito po ay brief Q&A inspired by Miss Universe pageant. Ayan. At sasagutin po ninyo, kukuha ko kayo ng isa dito. We'd like to acknowledge lang po yung presence, mga kaibigan na mga kasama natin sa media. Itong sina Jude Garcia at saka itong si Mr. Season. Ayan, narito po sa audience, si Jera. Okay, narito po. Yeah, please take one. Mahaba. Apo. Conforme po kung ano ang swerte po ninyo riyan. Ako na po ang babasa para hindi nyo makopya kung ano ang sasagot po ninyo. Okay. Huwag nyo munang basahin, sir. Oo, para may time limit po. Okay. Ang question natin kay Engineer Raul. Matindi ang batikos sa proposal sa Kongreso na hindi isasama sa parusang bitay ang parusang pandarambong or plunder. Okay, tanong. Kung ikaw ay isang congressman, engineer, try and wear the shoes ng isang legislator. Kung ikaw ay congressman, susuportahan mo ba na alisin ang plunder o pagnanakaw ng 50 million o higit pa para sa parusang bitay at bakit? Please. Pang Miss Universe talaga ito. Yes.
Palagay ko po ay dapat suportahan ang pagkakaroon ng bitay o yung sa plunder because kasalanan po yan sa buong mamayan ng Pilipinas. Isama pa rin sa bitay isama ang pa rin. plunder. Nako, kahit na kayo po'y congressman, ha? Lahat, wala pong exception. Alright, okay. That's the message para sa ating Kongreso. Ang katanungan naman natin kay General, kay Director La Peña, kung ikaw ang masusunod, payag ka bang i-phase out ng tuluyan ang mga jeepneys para lumuwag ang trapiko? Total phase out daw po. At bakit? Yes, I am in favor of the phase out ng mga jeepney because the one solution nitong traffic problem natin is a mass transport system. So instead na mga jeep, then we can have a double decker na mga bus, and then ito kung may schedule yung kanilang mga paglakad, then we will have an orderly traffic system. And then at the same time, yung jeep yung pollution, fish country, itong mga jeepney na ito, usually ito yung mga surplus na mga engine ang ginagamit eh. So it contributes mas sa pollution natin dito sa Metro Yes, Manila. But we need to have a gradual yung magandang alternative Yes, magandang pag-phase out, including yung pag-provide ng alternative livelihood doon sa mga drivers natin. Parang hindi nyo nabasa yung question, po, Director. Opo. But that is my position ever since. Yes. Dahil kasi And finally, papaalam na po tayo. Inubutan tayo ng oras, Engineer. Closing time. Yeah, maraming salamat sa pagkakataon na ibigay niyo sa amin, Sir Ray. At ang DOST po ay patuloy na magsisilbi sa pagbibigay po ng mga kaukulang warning sa ating mga kababayan Yes. tungkol sa weather situation o mga impending events, maging yan ay flooding or lindol. Kaya patuloy po kayo magsubaybay sa Ayun. DOST. General, sir? maraming salamat, Ray, at saka sa lahat ng mga sumusuporta sa programa natin sa anti-illegal drug campaign. I would like to state na we have a very strong support coming from the citizenry. Marami kami natatanggap ng mga information, tinitext sa amin, o kaya sa mga through yung mga channel ng mga iba-ibang mga ahensya, they come. And then in fact, yung karamihan ng mga accomplishment namin are because of the information given by the citizenry. And I would like to encourage them to continue doing that because ang talagang solution dito na magkaroon tayo ng magandang chance ng success, it will be on the support of the citizenry because silang pinanggagalingan ng mga information on the grassroots, sila nakakaalam kung ano nangyayari doon. At the same time, yung manpower support comes from them, and then pag sila rin yung makakatulong sa atin at the grassroots level sa yung mga iba-ibang programa ng gobyerno, preventive education, ganyan. So as well as ibang programa na dapat kailangan ng mga manpower. Yes. So mga kaibigan, talagang kinakailangan ng additional time. Kulang ang isang oras dito sa ating plan for mga kaibigan. Nais ating pasalamatan once again ang ating media panelists. Itong sila Eli Saludar ng DZXL and of course si Ginoong Jerry Corneo ng DZRJ. Sa kalapari mga kaibigan nila Press Secretary Martin Andalar, sa kalapari ni Secretary Ramon Jacinto, ang Presidential Advisor on Economic Affairs and Information Technology, at ng ating very own na si Kay Daser. This has been your host, Ray Langit. Hanggang sa susunod na Wednesday, mga kaibigan, maraming salamat sa inyong lahat. Rito po sa ating Insider, sa ating exclusive kapihan sa anumang laban, kasanggabon lang.
Ito ang DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pambungad na balita at impormasyon sa DZRJ. Balitang Supremo. Mga balitang sing-init ng kape at pandesal sa umaga. Ihahatid ni Supremo Joey Falcon. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Lunes hanggang Biyernes. Balitang Supremo. Dito lang sa DZRJ 8:10 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga napapanahon at nagbabagang impormasyon. Balitang tanghali. Ihahatid ni Ray Langit. 30 minuto na mga rumaragasang balita. Alas 12 hanggang alas 12:30. Samahan si Ray Langit tuwing Lunes hanggang Biyernes. Dito sa DZRJ 8:10 AM. A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tsahtsahin mo, baby! Ang programang sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa